Mapagpalang araw sa iyo, Sir Seth, at sa lahat po na magiliw niyong tagapakinig. Ako si Onik. Ipinanganak at lumaki sa Manila. Pero ang mga magulang ko ay parehong taga-probinsya. Sa isang lugar, sa Estancia, Iloilo. Kung saan naranasan naming magpamilya ang mga bagay na noon, hindi ko pinaniniwalaan. Ang mga nangyari ay kwento lamang sa akin ng aking ina mula noong kabataan ko. Hanggang ngayon sa mga anak ko. Pero bago ko pa man isalaysay ang lahat ng aming karanasan ng magpamilya, hayaan niyo munang ibahagi ko sa inyo kung paano sila nagkaibigan ng aking ama. Parehong tubong Estancia, Iloilo ang aking ama at ina. Dekada 90. Edad 19 lamang si mama nang nakipagsapalaran sa Manila. Si papa naman ay bata pa lamang pumunta na sa Manila at doon nanirahan sa kanyang kuya Adam. Dahil sa matangkad at magandang personalidad ng aking mama Disay, natanggap siya bilang isang sekretary sa isang kumpanya ng gatas. Doon na niya nakilala ang aking ama na noon ay nagtatrabaho bilang isang mensahero ng sinasabing kampanya. 5 taon ang agwat ng edad ni Papa Atom kay Mama. Mag-1 taon na siyang nagtatrabaho sa naturang kumpanya nung natanggap sa trabaho si Mama bilang isang sekretarya. At bilang sekretarya, siya ang nag-aasikaso ng mga sulat na pinapadala sa kanilang mga kliyente. Kaya naman madalas silang magkita ni Papa noon. Doon na nagsimula ang kanilang pakikipagkaibigan. Hanggang sa kinalaunan ay nagkasundo na. Hanggang sa naging magkasintahan ng mga ito. Nung una, formal na niligawan ni Papa si Mama na noon ay nakatira lamang sa kanyang tiyahin. Nung una ay maayos naman ang panliligaw niya kay Mama. Walang problema dahil hindi naman strikto ang tiyahin ni Mama na noon ay nagtatrabaho bilang isang mananahe. Yun nga lang, nagbago ang lahat nang umuwi ng asawa ng kanyang tiyahin na noon ay nagtatrabaho sa ibang bansa. Palagi itong nagagalit sa tuwing dadalaw si Papa sa bahay nila para manligaw kay Mama. At isa pang ayaw ni Mama ay yung klase ng pagtingin na pinupukol sa kanya ng kanyang tiyuhin sa tuwing hindi nakatingin ang kanyang tiyahin. Yun bang para siya nitong hinuhubaran na may padila-dila pa ito ng kanyang bibig. Isang gabi, ginabi ng uwi ang kanyang tiyahin gawa ng nag-overtime ito sa trabaho. Doon ay muntik nang ginahasa si Mama ng kanyang tiyuhin. Mabuti na lamang at nakatakbo siya palabas ng bahay, kaya hindi natuloy ang binabalak na gawin sa kanya ng lalaki. Nanatili si Mama sa isang tindahan na nakabukas ng 24 oras sa kanilang lugar. Hindi siya pumasok sa bahay hanggat hindi nakauwi ang kanyang tiyahin noon. Wala pang ang suot na tsinelas paglabas niya ng bahay si Mama noon eh. Nakapaa lamang siya habang nakatambay sa isang convenience store. Nang makita niyang nakauwi na ang kanyang tiyahin, kaagad siyang lumapit dito. Kaya nagtaka ito kung bakit ganoon ang kanyang ayos. Kaya sinabi niya ditong sa bahay na lamang nila pag-usapan. Pagkarating naman nila sa bahay ay nasa kwarto ng lalaki. Doon ipinagtapat ni Mama sa kanyang tiyahin kung ano ang ginawa sa kanya ng asawa nito. Pero tila ba hindi alam ng kanyang tiyahin ang kanyang gagawin kaya sinabihan niya na lamang ito na wag nang mag-alala dahil wala namang nangyaring masama sa kanya. Sinabihan niya na rin ito na para maging maayos ang lahat, lilipat na lamang siya ng tirahan para hindi na maulit ang ganong pangyari sa kanya. Pumayag naman ang kanyang tiyahin. Kaya kinabukasan mismo, nagpatulong na si Mama na makahanap ng malilipatan. Doon na nagsistyon si Papa na magsama na lamang silang dalawa. Total, nasa iisang kumpanya din naman ang kanilang pinagtatrabahuan. Pareho ang oras ng kanilang pasok at uwian, kaya sigurado silang magiging ligtas ang isa't isa noon. Kaya ng araw din na yun ay kinausap ni Papa ang may-ari ng kanyang inupahan. Mabuti na lamang, meron pa itong bakanting apartment na tamang-tama sa mag-asawa
kaya doon naging maayos ang kanilang paglipat. Hindi na rin siya pinigilan pa ng kanyang tiyahin sa kanyang paglipat. Pero ang asawa ng tiyahin niya, tinawag pa ito ng hindi maganda. Ayon dito, naghahanap lamang siya ng dahilan para may rason na makapag-asawa na. Dahil sa respeto ni Mama sa kanyang tiyahin, hindi na lamang niya pinansin pa ang sinabi ng manyak nitong asawa. Nagtuloy-tuloy na lamang siya sa pag-alis ng hindi kinakausap ang lalaki. Simula noon ay nagsama na sila ni Papa. Nag-ipon. At nang makapag-ipon na ay nagdesisyon na silang umuwi sa istansya para magpakasal. Nagulat ang mga pamilya nila. Doon na nila ipinagtapat ang kanilang kalagayan at ang plano nilang magpakasal. Dahil doon, nagsagawa ang pamilya ni Papa ng tinatawag nilang pamalaye. Ang pamalaye ay isang tradisyong may isang buwan o isang linggo bago ang kasal, kung saan nagdadala ng pagkain ng partido ng lalaki sa bahay ng magulang ng babae para formal na hingin ang kamay ng kanilang anak nun. Kumbaga, pamamanhikan. Nagkasundo naman ng dalawang panig, kaya kaagad na nilang inilatag ang kanilang kasal. Naging maayos ang takbo ng kanilang pagpapakasal. Nairaos ito hanggang sa nakabalik na sila sa Manila bilang mag-asawa. Mahigit 1 taon pa ang nakalipas bago nabuntis si Mama. Pero nang ipinagbubuntis na ako ni Mama, nagkataong na aksidente si Papa habang nagtatrabaho. Nahinto ito sa pagtatrabaho sa loob ng ilang buwan. Dahil malaki ng tiyan nito, naisip nilang umuwi na muna sa probinsya nang sa ganun ay makatipid sa gastusin. At magkaroon sila ng katuwang sa pag-aalaga sa akin at sa pag-aasikaso kay Mama kapag mga anak na ito. Ayon kay Mama, mula sa lumang airport ng Iloilo na noon ay nakabase pa sa Mandurriao. Sumakay sila ng jeep papunta sa terminal ng bus kung saan may nagbabiyahe papuntang istansya. Nakaupo na sila sa bus nang may lalaki umano na hindi maalis-alis ang tingin niya kay Mama. At sa tiyan nito, hindi pa ito nakontento at umupo pang lalaki sa upuan kung saan katapat ng upuan nila ni Papa. Si Mama noon, hindi na malaman ang gagawin. Naninigas at masakit ang kanyang tiyan na tila ba pakiramdam niya. May pumipisil dito. Mabuti na lang, may katabi silang batang babae noon. Tumayo ito at tinawag ang matanda na noon ay nasa kanyang harapan. Nang nakalapit ang matanda sa kanila ay napasabi ito ng, Diyos ko, Ining, aayos ka lang ba? Tanong nito kay Mama. Sabay kuha ng luya sa kanyang bulsa at kaagad na hinipan nun, habang may binubulong na mga kataga. Kasunod noon ay hinipan nito si Mama sa noo. Sabay guhit ng cross sa noo nito at sa kanyang mga pulso. Maging sa pusod ng tiyan ni Mama ay ginuhitan gamit ang luya nun. Dahil sa ginawa ng ginang ay unti-unting naging maayos ang pakiramdam ni Mama. Kaya ganun na lamang ang pasasalamat ni Papa sa ginang. Tinanong nila kung anong pangalan nito. Ang sagot nito, siya umano si Binday. Kilala sa tawag na Manay Binday. Manay Binday, salamat po sa tulong mo, wika ni Mama. Nginitian lamang siya ng ginang at tinanong kung baguhan lang ba sila sa lugar. Sabi naman ni Papa ay hindi sila mga dayuhan. Tubong istansya sila at pumunta lamang sa Manila para magtrabaho. Tinanong sila ng matanda kung saan sila sa istansya kaya sinabi rin nilang kanilang barangay at kung sino ang kanilang magulang. Nagkataon naman na kilala ng matanda sina Lola Kani at Lolo Natoy. Nagpasalamat si Papa sa matanda dahil iilang bahay lamang palang pagitan ng bahay nito sa bahay nila Lola. Ikaw na ba yung anak ni Kani na bata pa lang ipumunta na sa Manila? Tanong nito. Opo, ako po yun. Kaya pala hindi na kita nakikita, iho. Ikaw na ba yung umuwi dito at nagpakasal 1 taon na yung nakalipas? Muling tumango si Papa.
Hindi po kayo nakapunta sa kasal namin, Manang. Parang hindi kasi kita natatandaan eh. Tanong ni Papa sa ginang noon. Kaagad naman itong nagsabi ng hindi. Umalis umano siya ng araw na yon. Sinundo umano siya na pumunta sa may syudad gawa ng may kailangan siyang gamutin. Tumango na lamang si Papa sa sinabi ng ginang. Samantalang si Mama naman ay nahagip ng paningin niya ang lalaki na noon ay masama ang titig sa ginang na tumulong kay Mama. Siguro, kung pwede lang nitong sitahin si Manang Binday, ginawa na ng lalaking yon. Kinalabit ni Mama si Papa para ituro ang lalaki pero si Manay Binday ay nagsalita at nagwika ng, "Huwag niyo nang pansinin ang mga nilalang na hindi dapat pinapansin." Sabay lingon nito sa lalaki na noon ay nakita pa ni Papa ng mise. Makalipas ang 3 oras na biyahe, nakarating na sila sa istansya. Mula sa bayan ay sumakay sila ng tricycle papunta sa lugar kung saan sila nakatira. At dahil nga iisa lamang sila ng barangay nila Manay Binday, pinasakay na rin nila ito at ang kanyang apo sa tricycle na kanilang inuko pa. Nakakatulong din ito para hindi sila masundan ng lalaki na nakasakay sa bus kanina. Binigay ni Manay Binday kay Mama ang langis na ginamit nito sa bus para pangamplas sa kanyang tiyan. "Sa ngayon, Ihay, yan na muna yung gamitin mo. Gabi na kasi kaya hindi na kita mapupuntahan. Kailangan ko rin asikusuhin ng anak ko, nakakapanganak lang. Yung nanay ng batang ito." Sabay turo sa apo niya na nagngangalang Pane. Paghinto ng tricycle, nakita ni Papa si Lolo na nakaupo sa labas ng kanilang bakuran habang nakikipag-usap sa kanilang kapitbahay. Nasorpresa naman ito nang makita niyang bumaba sina Mama at Papa sa tricycle. Kaagad silang sinalubong ni Lolo Tawi habang tinatawag nito si Lola Awang. Mabilis namang lumabas ng bahay si Lola at nagpasalamat ang mga ito kay Manay Binday na sinamahan sila nito hanggang sa bahay nila Lola. Sinabihan na sila ni Manay Binday na bilisan na at unahin nang ipasok si Mama sa bahay dahil may nakasunod na asungot tumano. Sinabihan din ito si Lolo na kaagad nang magsiga sa labas ng bahay. Lagyan ng maraming goma at asin ang siga na yon. Na siya namang kaagad na sinunod ni Lolo. Tumulong na rin si Papa sa kanya kahit medyo nahihirapan pa itong maglakad. Dahil sa naapektuhan ng paa niya ng naaksidente ito. Pagkapasok sa bahay ay dali-dali naman siyang pinagbihis ni Lola ng kulay itim na bestida. Hinaplusan ng langis na bigay ni Manang Binday ang kanyang tiyan. Pinagpahinga na muna siya ni Lola dahil sa tagal ng biyahe sa bus. Kalahating oras ang nakalipas bago nakapasok sa bahay sina Papa at Lolo. Maya't maya naman ang tanong nila kay Mama kung ano na ang kanyang nararamdaman. Ay naman kay Mama, maayos ang kanyang pakiramdam. Pagod lang siya sa biyahe. Dahil sa naantalang gawain, ginabi na si Lola bago nakapagluto ng hapunan. Habang kumakain ay napag-usapan nilang tungkol sa lalaki na nakasabay nila sa bus. At doon sinabi ni Lolo na kilala niya ang lalaking yon. Taga kabilang sityo lamang ito. Kilala niya rin ang lalaki dahil minsan rin itong nakabili ng kanyang panindang isda. "Kung tama ang paglalarawan mo ng itsura ng lalaki, anak, ay sigurado akong si Piculong tinutukoy mong lalaki," wika ni Tatay Tawi kay Papa. Sinabi rin ni Tatay na si Piculo ang taga sa amin. Pero matagal itong nawala nang nakapag-asawa ito ng babae na taga ibang bayan sa Iloilo. Nagngangalang itong Talisay. Sinabi rin ito na nasa 1 taon pa lang na lumipat sina Piccolo at ang asawa niyang si Talisay sa kabilang sityo. Wala pa naman silang nabalita ang mga nawawalang tao o hindi kaya yung mga bata. Pero marami ang nawawalang hayop umano. "Di ba tay, kakapanganak lang din ang anak ni Manay Binday?" tanong ni Papa. Tumango naman si Lolo pero ayon dito ay hindi umano na natili sa lugar namin ang anak ni Manay Binday habang nagbubuntis. Nakatira din ang mga ito sa bayan. Lumipat lamang sa kanilang lugar
para maalalayan ito ng ginang. Pagkatapos ng hapunan ay inayos na ni Lola ang silid nila mama at papa. Dahil sa pagod sa biyahe at sa nangyari kaya maagang nakatulog ang mag-asawa ng gabing yon. Pero pagsapit ng hating gabi, nagising si mama sa pakiramdam na sobrang init umano. Nangangati rin ang kanyang tiyan. Ilang sandali pa ay nakaramdam na siya ng konting pagsakit ng sikmura. Ginising niya si Papa, pero hindi ito magising-gising nun. Hanggang sa impit ng napapayak si nanay sa sakit ng kanyang tiyan. Mabuti na lang at kinatok ni Lolo ang kanyang silid. Doon na nagsalita si Mama na buksan lang ang pinto. Doon nakita ni Lolo ang hindi maipintang mukha ni Mama. Kaya si Lolo na mismo ang gumising kay Papa. Maya-maya ay nagising na rin si Lola. Kaagad na pumunta si Lolo sa kusina at kumuha ng takip ng kaldero. Nilagyan niya yun ng uling at sinindihan. Kasunod noon ay nilagyan niya ng insenso at kamangyan. Dinala niya sa silid nila Mama at Papa. Pinausukan niya ang buong silid at itinapat niya ang umuusok na siga kay Mama noon. Mabuti na lang at gawa na sa simento ang bahay nila Lolo at Lola ng mga oras na yon. Pagkatapos ay nilagay ni Lolo sa ilalim ng kama na gawa sa kahoy ang siga at hinayaan na mabalot ang kanilang higaan ng usok. Maya-maya ay muling hinaplusan ni Mama ng langis ang kanyang tiyan. Dahil doon, unti-unti nang nawawala ang sakit nito. Pero sina Lolo at Lola, hindi na lumabas ng kanilang silid. Binantayan si Mama na noon ay unti-unti nang nakaka-recover sa sakit noon. Samantalang si Papa, doon pa lamang unti-unting nagising. Muntik pa itong tumakbo at napasigaw ng pagmulat niya ng mata. Balot ng usok ang paligid. Akala niya nasusunog na sila. Pero napatahimik ito nang tinampal siya ni Mama sa braso. Ilang sandali pang nakaraan, nakarinig sila ng paghuni ng isang ibon na kung tawagin nila tagak. Kulay puti ang balahibo ng tagak na makikita lamang sa mga taniman at minsan ay sa mga baybayin. Pero ayon kay Lolo, ang tagak umano ay isa ring pahiwatig na may aswang sa paligid. Dahil doon ay nakaramdam ng takot si Mama. Lalo na at kanina lang ay may tumatawag sa kanya na lumabas ng bahay para maligo. Dahil sa init at lagkit na kanyang nararamdaman. Ganun pa man, pasalamat na lamang siya at nagising si Lolo ng mga panahon na yon. Ilang sandali pa, muling paghuni ng tagak ang kanilang narinig. At ng mga panahon na yon, ay tila ba may kasama na itong pato na humuhuni ng wak, wak, wak. Ilang beses pang umulit ang paghuni na ito. Hanggang sa nagsaboy na si Lola ng asin sa bintana. Sa pagsaboy niyang yun ay tila ba may tinamaan. Bigla na lamang sumunod-sunod ang mga paghuni na tila ba nagagalit nun. Hanggang sa isang matinis na huni ng ibon ang aming narinig na papalayo na ng bahay. Kinabukasan, maaga pa lamang ay pumunta na si Manay Benday. Kinamusta niya si Mama. Kaya ikinuwento ni Lola sa kanya kung ano ang nangyari kagabi. Yun nga lang, mas nagulat sila sa ibinalita ng ginang sa kanila. Ayon kay Manay Binday, isang magsasaka ang nakitang wala ng buhay sa kanyang taniman. Hindi malaman ng pamilya kung sino ang gumawa ng pagpatay sa biktima dahil nasa taniman ito nangyari. Marami ang nagsasabi na baka inatake sa puso o hindi kaya ay pinatay ng ahas dahil sa nakitang sugat sa kanyang tiyan na animay kagat ng kung anong mabangis na hayop. Pero nang tingnan nila ang tiyan ng lalaki, tila ba nawala ang kanyang mga lamang loob nun. Naging humpak ang bahagi ng kanyang tiyan na para bang hinigop ang kanyang mga laman loob palabas. Makikita rin sa mata nito na tila takot na takot habang namamatay.
nakabukas sa mga mata na para bang may nakita itong nakakatakot. Halos hindi makapaniwala sina lolo at lola sa kanilang narinig. Sinabi pa ng albularyo na tila ba hindi nagawa ng salarin ang pagpatay sa taong pinupunteriya. Kaya ayon, ang magsasaka na nakahiga lamang sa kubo ang pinunteriya nito. Sa una, parang hindi kapanipaniwala yung kwento pero yun nga, ang balitang yon ay napagtutohanan ng maging ng kanilang kapitbahay. Nagkwento ang mga ito tungkol sa magsasaka. Ayon sa kanilang kapitbahay, nakasama niya pa ang lalaki na makipag-inuman nung hapon. Dumaan ang asawa ni Piccolo na si Talisay, kaya inasar ng lalaki ito. Kung tutuusin umano, maganda ang asawa ni Piccolo. Sexy. Akalain mong hindi ito mahirap dahil sa kinis ng kutis niya at ganda ng hubog ng katawan. Tinukso pa ito ng kanyang kasama sa inuman. Sinabihan niyang babae na, "Kung wala ka sanang asawa di sana matitikman pa kita." Ang ipinagtataka nila, imbis na mapikon, nginitian pa ng babae nang nakakaakit ang kanilang kainuman bago ito umalis sa lugar. Napaisip pa nga sila noon na baka, alam mo na, gusto din ng babae. Kaya tinutokso pa nilang kanilang kaibigan at sinabi dito na, "Malay mo pare, baka maka-score ka. Huwag ka na munang umuwi sa inyo." Panunulsul pa ng isa nilang kaibigan. Hindi naman nila inakalang susundin naman ito ang kanilang sinabi. Kaya ang asawa ng lalaki ay pinagbintangan pa silang baka sila ang may kagagawan sa pagkamatay ng asawa nito. Pero nagtaka naman sila kung bakit. Dahil ayon sa mga otoridad ay wala namang fingerprints na naiwan sa katawan ng lalaking yon. Kaya't imposible na pinatay ito ng isa sa mga kainuman niya. Kaya ang sinabi na lang, atake sa puso ang dahilan ng pagkamatay. Wala namang nagawa ang asawa ng lalaki kundi ang tanggapin na lamang ang nangyari sa kanyang asawa. Habang si mama naman ay ginawa ng pangontra ni Manay Binday. Ayon dito, para maging maayos ang pagbubuntis nito sa akin at makapanganak ng maayos. Palaging nakikita ni mama at papa mag-asawa. Namimili sila noon sa palengke. Naroroon din ang mag-asawa. Yun nga lang, matibay at epektibo ang pangontra na ginawa ni Manay Binday. Dagdagan pa ng hinahaplusan ni mama ng langis na galing rin kay Manay Binday ang kanyang katawan. Pagkatapos ay tinatalian niya ang kanyang sikmura ng itim na tela. Kaya hanggang masamang tingin na lamang ang mag-asawa na tila ba gusto silang lunukin kung makatitig. Pero sa kung anong kadahilanan, hindi nakakalapit ang mga ito sa kanila ni Papa. Ayon kay Lola, hindi mo na makikita ng mga malaing ginhawa ang bata sa loob ng sinapupunan kapag tinatalian ng itim na tela at nagsosuot ng itim na damit. Pati yung panloob, itim din. Kaya nakakatawa mang pakinggan, pero purong itim ang sinusuot na ni Mama. Hindi rin siya pumupunta noon sa bahay ng kanyang mga magulang dahil sa doon sa sitio na yun nakatira ang mga kuno-kunong aswang. Kaya ang kanyang mga magulang na lamang ang dumadalaw sa bahay nila Lolo Tawi at Lola Awang. Hanggang sa tuluyan ng gumaling si Papa, kaya't kailangan na niyang bumalik na Manila para muling magtrabaho noon. Magwawalong buwan na noon ang tiyan ni Mama. Kaya humingi na lamang siya ng kasulatan sa doktor na nagpapahintulot na pinapayagan siya magbiyahe papuntang Manila. At para may katuwang sa bahay, ay sinamahan sila ni Lola Awang sa pagbalik sa Manila noon. Hanggang sa ipinanganak na ako ni Mama. 2 buwan matapos makapanganak, bumalik si Mama sa trabaho. Kaya inabot pa ng 2 taon bago nakauwi si Lola Awang sa istansya. Pagka-uwi ni Lola, ang nanay naman ni Mama na si Lola Yola ang pumalit para mag-alaga sa akin noon. Hanggang sa umabot na ako ng 6 na taong gulang. Doon na naisipan nila Mama at Papa na magbakasyon kami muli sa istansya kasama si Lola Yola.
Dahil lumaki sa Manila, hindi ako marunong o nakakaintindi ng salitang Hiligay noon. Masasabi ko rin na naiiba ako sa mga kabataang lumaki sa probinsya noon, lalo na sa kulay at sa tindig. Kaya pagdating ko sa lugar, kagaya din siguro ng ibang taga-syudad, naging sentro ako ng atensyon at atraksyon ng aming pamilya. Habang nakikipaglaro ako sa aking mga pinsan, nakita ni Mama ang lalaki na noon ay nakasakay nila ni Papa sa bus. Noong ipinagbubuntis niya pa lamang ako. Ayon kay Mama, kahit na 6 na taon na ang nakaraan, wala pa ring pagbabago ang itsura ng lalaki. Ilang sandali pa ay may dumating na babae noon. Maganda yung babae na hindi masasabing may asawa ito. Makinis at tila ba palaging nangungusap ang mga mata kapag tumitig sa tao. Tinititigan nito si Papa na nakikipag-usap kina Lolo at sa aking mga tiyuhin. Nang walang ano-ano ay dumating si Manay Binday. Dali-dali itong lumapit kay Papa at hinawakan niya ito mula bunbunan. Sabay haplos ng kanyang palad papunta sa mukha ni Papa. Nagulat pa si Papa nang ginawa niya yon, kaya mabilis na kinalabit siya ni Tiyo. At sinenyasan na tingnan niya muli ang babae. Nang muli niyang tingnan ang babaeng yon, tila ba nag-iba ang itsura nito. Maging yung lalaki ay iba rin ang kanyang nakita. Matanda ang itsura, kulubot ang balat, at ang babae naman ay nagmamantika ang balat nito na kulubot din. Matalim tumitig ang mapula nitong mga mata, kaya tinawag ako kaagad ni Papa noon. Lumapit naman ako sa kanya. Sinabihan niya akong huwag lumayo. Tumango naman ako sa kanya at kaagad na lumapit na muli sa mga batang naglalaro. Hanggang sa may lumapit sa akin. Hinawakan yung buhok ko noon. Yun lang ang natatandaan ko. Kasunod doon ay hindi ko na alam kung ano ang nangyari. Pero ayon kay Mama, nakita ko ni Lola na namimilipit na sa gilid. Hindi na ako makausap kaya tinawag nito si Papa para buhatin ako noon. Pinasok ako ni Papa sa loob ng bahay na namumutla na ang kulay ko. Maging ang bibig ko ay nagiging kulay ubi na. Mabilis na tumakbo ang tiyuhin ko sa bahay ng anak ni Manay Binday na noon ay 3 bahay lamang ang agwat mula sa amin. Dali-dali naman silang nakabalik na kasama na ni Tiyo si Manay Binday. Habang si Mama sa silid ay sinisigaw na niya ang pangalan ko at sinasabihang dalhin na ako sa ospital. Mabilis na pumasok si Manay Binday at kaagad niyang hinipan ng luya ang aking bunbunan. Nagdasal ito nang hindi nila maintindihang kataga. Hanggang sa unti-unti nang bumabalik ang kulay ko at nakakahinga na rin ako ng maluwag noon. Doon na ako umiyak ng malakas. Takot na takot ng oras na yon habang nagsisisigaw ng mga katagang, "Mama! Mama! Mama, may aswang! Tulong, Mama! Tulong!" Nang narinig ng tiyuhin ko ang mga katagang binanggit ko, galit na galit ito. Bigla itong lumabas ng bahay habang sinisigaw ang pangalan ni Piccolo. Si Papa at Mama naman ay hindi ako maiwan sa silid. Ayoko silang umalis sa tabi ko. Habang si Manay Binday naman ay patuloy na tinatanggal sa katawan ko ang marka ng sinasabi nilang aswang. Dahil sa nangyari ay nagdesisyon ng mga kapatid ni Papa na ilabas na ang lahat ng pagkain sa bakuran para doon na lamang kumain ng mga tao. Binawalan ni Manay Binday na magpapasok ng ibang tao sa bahay. "Hindi natin alam kung sino-sino at anong klaseng tao ang pumapasok, kaya mainam na sa labas na ninyo ilagay ang handa," wika ni Manay Binday noon. Nagtataka man ang mga tao. Naghanap na lamang sila ng dahilan. Bumalik si Tiyo at Lolo na hindi nila nakita si Piccolo at ang asawa nito. Si Manay Binday naman ay sinabi na sigurado siyang babalik ang nilalang kinagabihan, kaya hindi na bumalik sa pag-inom sila Papa at Tiyo ng hapon na yon. Kinagabihan, hindi na sila tumanggap pa ng bisita na iinom sa bahay. Hapunan na lang at nasa balkonahe na lamang sila ng bahay noon.
Hanggang sumapit na ang 11:00 ng gabi. Habang malakas ang tugtog sa sayawan, naririnig pa rin nila Papa ang huni ng hayop sa labas ng bahay. Hindi naman ito huni ng isang ibon. Ayon kay Papa, pinaghalong huni ng ibon at kambing ang kanilang naririnig. Nang malaman naman ito ni Manay Binday, kinuha niyang damit na suot ko ng hapon na nakikipaglaro at natampong ako ng aswang. Nang makuha niyang damit, inilublob niya yun sa kanyang langis. Pagkatapos ay ginamit niya yung pambalot sa mga sangkap. Insenso, piraso ng mga tinik ng ratan na kinuha niya sa likod ng bahay. Kamangyan at asinon. Pagkatapos niyang balutin ng sangkap, nagsimula na itong silaban yon. Ang usok ng kanyang siga ay siyang ginamit niya para isoob sa akin. Habang nasusunog ang damit ko at mga sangkap ay nagsimula na silang nakarinig ng mga boses na galit na galit. Ayon kay Mama, maging ako na natutulog, panay ang balikwas ko sa mahigaan habang humihikbi nun. Habang pinapakinggan nila kung saan nanggaling ang boses ng mga nilalang, sinugod ni Papa at Tiyo ang likuran ng bahay. Meron silang naabutang 2 itim o mano na anino. Tumatakas ito palayo habang hinahawakan ng kanilang mukha. Sa galit ni Papa, hinabol niya ito at tinaga. Pero mabilis na nakatalon ng nilalang kung kaya't ang paa na lamang sa likuran ang naabot ng kanyang pagtaganon. Nagdesisyon sila ni Tiyo na punta ng bahay na mag-asawa. Sumama din sa kanila si Lolo Kanoy at ang tatay ni Mama. Pero pagdating nila sa bahay na mag-asawang yon, wala ang mga ito. Meron silang nakita na isang maliit na librong itim. Kinuha niya yon pero hindi siya pinayagan ni Lolo Kanoy na buksan. Ayon sa kanya, sigurado siyang may lamang kung ano yon. Ang kailangan umano ng magbukas nun ay yung taong biyasa sa mga ganong klaseng libro. Walang iba yon, kundi si Manay Binday. Kinabukasan, naging maayos ang kalagayan ko hanggang sa muli kaming nakabalik sa Manila at muling nagbakasyon sa probinsya. Naging maayos at masaya ang aming pag-uwi nun. Ayon kay Lolo Kanoy, may babae na nagtanong-tanong sa kanila at naghahanap umano ng isang libreta na kulay itim. Mahina na umano ang matandang babae na nagtanong. Paso-paso umano ang mukha niya. Hindi na umano makilala o maitsura. Sinabi naman ni Lolo Kanoy na kinuha ito ng isang albularyo. Pero ang albularyo na yon, wala na sa lugar namin. Lumipat ng tirahan ng anak nito sa syudad at dinalang matandang yon. Na ang tinutukoy ni Lolo Kanoy, si Manay Binday. Pagkasabi niya ng mga impormasyon sa matanda, hindi na rin yun nagtagal at umalis na ng tuluyan sa kanilang lugar. Kung saan man ito napadpad, hindi na nila alam yon.